Good morning! Welcome back to my channel. Ngayon po magluluto tayo ng kakaiba na namang recipe ng puto cheese. Yan. Ang tawag po dito ay Graham puto cheese. Kasi ang gagamitin natin ay yung Graham na yung powder. Bago po tayo mag-start, kung bago ka pa lang po sa aking channel, click mo pang subscribe at ang notification bell para palagi ka pong updated. So, ito po yung gagamitin natin na mixing bowl. Yan, sukatin natin kung ilang cup yung isang balot ng Graham. Ayun, 1 crushed Graham. Ayan. 2 cups po ang inabot ng isang balot ng crushed Graham na parang 49 pesos ata bili ko dito. Maglalagay po ako ng 1 cup white sugar. Ayan, haluin lang natin. May buo pang sugar, alisin natin. Then, maglalagay tayo ng 2 tablespoon na baking powder. So, ganun po lagi yung ratio natin sa 2 cups ng flour man yan o kaya itong Graham. 2 cups pa, ay 2 pa rin. 2 tablespoon pa rin. Then, yung egg po, isang egg. 5 tablespoon melted margarine. Tinunaw ko po yan sa microwave. Then, yung ating evap milk, 1.5 cup po, pero isang cup muna po yung ilagay natin. Mamaya natin siya dadagdagan pagka nahalo na natin. Ayan, ilagay na natin yung another 1/2 cup na evap. So, total evap is 1.5 cup. Ayan, first time natin tong gagawin, kaya ngayon nyo palang makikita kung anong kalalabasan nito. Ayun, meron na nga palang picture na pinakita ko sa bungad. Ayan, kunin lang natin yung mga natin, yung mga hulmahan. So, gagamit pa ako dito ng silicone na Puto molds. Sa magtatanong po kung saan ko nabili, sa Lazada po ulit. Doon lang naman ako namimili lagi. So, ilalagay ko lang po ay 2 tablespoon nitong ating mixture. Yun nga lang, tagilid tong steamer natin, kaya hindi masyadong magiging bilog yung mga puto natin kasi yung natin ayan, magiging oval yata to. Di masyadong lapat. So yan, tuloy-tuloy lang natin ang paglagay. 2 tablespoon sa bawat puto molds. Large po ang size nito. Ayan, 9 yung nagkasya sa ating At tatakpan na natin yan. At syempre, as always, yung takip ng ating steamer ay lalagyan natin ng tela at steam natin siya sa low medium heat
Ayan. After 10 minutes, naglagay ako ng cheese. Ayoko kasi na yung cheese ay malulusaw. Kaya, pagluto na yung puto, saka ko nilalagay yung cheese. So, napag-alaman po natin na ito palang graham ay hindi po masyadong umaalsa ng paumbok na kagaya ng all-purpose flour. So, ayan. After 2 minutes na nilagay ko yung cheese, tinanggal na natin at ito po yung ating resulta ng graham puto. Ayan, umalsa naman siya pero hindi yung alsa niya, hindi yung paumbok sa sa ibabaw. So parang flat lang yung paglaki niya, hindi siya paumbok. Pero okay naman siya. So at least napag-alaman natin na pwede pala yung crushed graham, pwede palang gawing puto. Ayan, at ito na po ang ating finished product, ang ating graham puto cheese. Ayan, sa totoo lang po, masarap po itong itong graham puto cheese, pero yun nga lang po, ganyan po siya, yung itsura niya. Yung yung pag-alsa niya, pantay. Hindi siya yung paumbok. So, ibig sabihin, hindi po ganun kaganda. Saka po ito pong crushed graham puto cheese ay hindi po siya pwedeng pang negosyo kasi mahal siya. Kasi nga 'di ba 49 pesos 2 cups lang. So mahal siya. So gagawin lang po natin ito ay pang personal lang, pang merienda. Kagaya po natin ay merienda lang po namin ito ngayon. So, ayan. Pakita ko po sa inyo yung loob. Ayan. Para siyang cake. Ang lambot-lambot. Parang super moist.
So, yun lang po. Thank you so much. Sana po nakapagbigay ako sa inyo ng bagong idea sa araw na ito.